Ayan kakabsat kas makita yung rabi dito yun. Arat yung nakpay lang garod tatawar na dito. Nagto yung magmagnanak ni Yan so. Naimbag manon nga daw toyo nananang tatatangin inang. Lulula kagayem ken kagura daytoy manan ni kabsa iyo. Nga Kimbo. Ti na numo nga Lokano nga taga Quirino wan kakabsa tatangal daw ngay katapan kami manon. Maturog ijay may nga kalapaw wan kakabsat kalapaw dayjay niya. So tatangal daw kakabsat bale pang kami lang fish pond nga dati kalapaw na takadwaan tayo di may sa tayo nga kabsat kung saan tutulungan natin siya sa mga gawain niya sa fish pond. Bali wala pa daw isda doon kakabsat. So balang gagawin lang natin ay makikitulog. Charot. Hindi po. Kaya kat sa pala ko man yaman ng kakabsat ta makayatan nyo daytoy nga vlog ni kabsa iyo. Won ken syempre ni kabsa iyo han mapukpuk ako man dayta tikadkadwa niya. Dayta tikadwa tayo nga duwa kakabsat. Ayan na. Ayan, nagajiji kadwa tayo nga duwa, nagsaseksida niya kakabsat. So tatay kakabsat na pero urayan tayo. Cut di ag vlog tayo manan. Okay lang talaga malaman ba? A few minutes later, kalpasan namin, di pinagnanganagadayo. Yan kakabsat. So darati tayo garo doon niya dito sa fish pond ng ating tita. Bale itong fish pond pala nito na hindi sa amin ito kakabsat. So ayan, kas makita tayo nag-green danom na kasi pinapatubo pa lang yung lumot at hindi pa dumating yung mga fingerlings ayun kakabsat. So ayan, kung bago ka pa lang kayo dito sa channel na to, sa Paila Kumat, subscribe kayo. Nyo lilipat ang pindutan aja subscribe kas makikita nyo ang subscribe. Ayan, mabasa yung mat. Ayan, so kakabsat, ayan manan ni vlogger yung Kimbo ni kabsa yung Kimbo tig vlog data sa Paila Kumat. Hang kayo nga umalitoy kat bago dayta nya kakabsat tapan tayo pa lang ijay. Hintayon. Kakabsat darati tayo garo doon niya ko. Kakabsat darati tayo garo doon niya ko. Nagpa-shout out tayo niyan. So timon una nga shout out tayo nga ikot ni Joel Laureano niya. So kakabsat ate Joel Laureano kabsat katitok daytoy taga San Manuel Isabela. Kabsat katimbaga na nga ikot sana pa-shout out naman diyan. Sana all nakakapasyal. Miss ko na diyan. More power and vlog. Yan kakabsat tagyaman na kanya nakot sumarumot. Ngay kakabsat nga shout out tayo ngay ikot ni Daryl Joyce Carganilla. Yan kakabsat ni Daryl Joyce Carganilla ngay ikot taga Manila. Tagat toy kakabsat ng tatawa sunod diyan. Kutimbaga na kakabsat ngay ikot pa shout out kanokin. Soon makasali ta vlog mo. Yan kakabsat kasinsin ko atoy. So next kakabsat nga shout out tayo ngay ikot ni Cesarina Joaquin. Ayan, shout out kanyayo amin. Ayan, so kakabsat ulitak. Shout out! Yan kakabsat, ulit! Yan kakabsat, may shout out kayo. Yan kakabsat, sutot pa lang ngaykot. Ayan, titiyo pa lang, tagluto danti pang malumi kakabsat. Ayan! Yan kakabsat, so bali awan pa lang bubra kanyakot. House tour tayo doy. House tour. Yan, so kakabsat. Yan. Atang kakabsat tumunog tayo tiri daw na nga barbaro. Ayan. This house is made of iron. Ano yung iron, galva. It's made from galva kakabsat. This is super long yarong aluminum. Wow, nag-rhyme. Yan kakabsat. So ayata. Kas makita yo daitlog iti nga talo nga script na daytoy tatepe nga ng kabil daytoy ito. Sa talo nga itlog kakabsat. Kitan tayo pa alam matinag. Kitan tayo pa dito kakabsat. Next corner. Kakabsat nandito yung ating ilaw. Ito po yung ilaw dito. Tanso dayta. Yan so nandito yung mga kagamitan, yung mga bag at nandito po yung kanin at nandun na yung natin. Yan so tayo kordiwar niya takitan tayo matijay manan. So dito yung kakabsat mas makita dito tayo paglutuan. Yan we're Tagalog. Dito yung kakabsat jay kwa banggiraan. Toy. Ang penalpas dayta banggiraan kakabsat. Ka dito yung magkakabsat dayjay bumbaan di gripo me. Ang kakabsat na tubog dayta. Yan hamigang ng gripo na.
So dito kakabsat makita yun dito ay rati tayo garod side na dito nga balay. Kalapaw yan. So mini house. Rati tayo garod. Rati tayo side nan. Then napandaman ti side nan. Galbamanon. Dito manon galbamanon. Then napantag pababa. Yan kakabsat bumabata yo. Ayan. So makita yung view na dito yung kakabsat nga ikot. Ayan. Dito bali duwa ti abot na dito kakabsat gamin nga fish pan tayo. So ayan. Makita ito. 1 and 2. Yan. Amoy siguro bilang niya. Yan, so kakabsat, have a nice day and watch this full video and don't forget to subscribe again to my channel. Ayan, i-Tagalog ko or English ko lang na niya kayo maawatan ti. Amen. Ayan, basag katao nakakala namang Jojo. At ayan mga kakabsat, nandito tayo ngayon sa baba ng fish pan. Kanina nandun tayo sa taas at bumaba tayo dito. At kas makita yun niya kakabsat ngikot. Dito ngaykat na ruto rin. So agsagsagana na niya titataw dito niya kakabsat para iti kasya ipanagmumula tagamin kat pinagtutudon kasi makita dyan niya kung medyo makatutudon mga lasin dito medyo makatutudon niya talaga kakabsat. So tatagar nga gundaway niya kat ala man dito nga kwa no agyaman dagiti mag-share dito nga video tayo kat kakabsat update na dito YouTube channel tayo kadamat din 218 subscribers tayo. Ayan, so kakabsat agyaman kada kayo. Yan kakabsat yan so madama pa lang luto da jag luto kami ti kanan mi para itatang rabi Yan so damdama dik amo manan no natay ayamon me kas nabuyayo jud mo nga vlog me. Ana tinubake di jay. Ayan, so yan. Then sumaron no daytoy. May katlo dayta. May kupat data, may kalima, may kainam, may kapito. So tatanga vlog tayo niya kakabsat ka may ka 8. Number 9 sa kayam ating kakabsat na lipatak ta ay DG sumar ay latest nga vlog tayo niya kakabsat ngayon. Iso DG free shout out tayo EG na pang kami nagala santol. So ating matatagar niya ka vlog number 9 tayo kat kakabsat abangan niyo ti barbaro nga playlist tayo iwar konto ton ayan di ka monoton bigat no sun sumarano nga week. Sa edit ko medyo damak ka na pa trailer na niya kakabsat. So abangan nyo tayo dyan na pintas tayo dyan kakabsat. Wow. Ayan kakabsat kas makita yung rabi dito yun. Arato yung nakapailang garod tatawar na dito. Nagtayo magnanak ni Yan so daman nagpa-shoutout niya kakabsat. So iso na dito ayan ni tita ata ni tita nga Willing Jose. Ayan. Tita Katarat J. Malaysia tata. So next ngay kat daytoy. Ayan. Ni Montero Troy Montero. Ayan. So kakabsat data. Shout out manin kaila kayo. Ayan. Thank you ta ka na live. Agla-live na ka. Tatay. Nag-live na kakabsat. Agpapan na dyan ni mangan kami kanon. Atan kakabsat rabi dito yun. Kalalpas may langanangan. Ayan. Malbay nga talaga. Nagkimat pa DJ ni kakabsat. Makatudto daw. Mukha pa smilang nangan. Maturog kami damdaman paborot. Kami kape kami pa damdama. Thank you. I love you so much. Jay, medyo unag pa lang. Natatawa. Tunog. Oh, ading ka doon naman misbo. Amo mo to mismo may sam. Yan, narito yung kakabsat. Maturog kami damdaman. Yan, sa pila ko mata. Turog tata. Kato taga doon niya kakabsat nga rabiin niya. Kat maturog kami. Yan. God bless us all kakabsat. Kat agkikita tayo mananton bikat. Maturog tayo. Ag-subscribe kayo Cover po to. Ibidjom. Nimbag nga bigat tayo niya kakabsat. Kat ibigat tayo tatakot agtudtudon. Ririnig lang kat ana oras kami nga nakareeng. Agtudtudo. Pero kami kakabsat iti pa kape may papabor kami ti danom. Kakabsat kape tayo damdama. Sabi ng mga raw. Yan kakabsat habang madamati tudo kot ang kape tayo pa lang ana. Amat. Naguyot nakpay. Kakabsat.
kape tayo. At di pa lang nagpupaborti. Napudo nga danom. Kaya rin may ang gamin. Shout out kanyam Ashley Vitales. Ang kamota basta baka Vitales.